Nanalo ang Barangay Hinebra kagabi kontra dito sa San Miguel Beer sa pamamagitan ng career high nitong si Justin Brownlee. Naka 51 points si Brownlee at yan ang dahilan kung bakit nanalo ang Hinebra. Maganda rin ang pinakita nito si RJ Abarientos. Lalo na noong first quarter, nag-init ito talaga. Although medyo nag-cool off ito noong mga huling sandali. Pero nabuhat ni Brownlee ang Barangay Hinebra at yan ang dahilan kung bakit sila nanalo. Sa ngayon naman, itong masasabi natin kahit nanalo Hinebra syempre maganda yan para sa kanila yan ang pinaka -importante. pero marami pa rin na nakapansin na medyo nag struggle pa rin itong si Isaac Go dito sa second game niya sa Hinebra at in fairness maganda nilaro ni Japet Aguilar talaga pero syempre kung ikaw ang barangay Hinebra at si Coach Tim Cohn gusto mo na magkaroon ng mas magandang performance si Isaac Go dahil syempre si Japet 37 years old na yan kinakailangan syempre na magkaroon niya ng assistance hindi pwedeng siya lang kumbaga ang gagalo para dito sa Hinebra. Kaya ka kailangan magkaroon ng improvement dito kay Go, pati na dito kay Ben Adamos. Kaya hindi na ako magugulat din kung mag-struggle pa itong si Isaac Go. Baka ang Barangay Hinebra maghanapan ng ibang big man na magagamit. Dahil ito si RJ Abarientos, nakabawi na dito sa game na to. Nakita natin kaya naman niya talaga. Pero dito si Isaac Go, medyo nahihirapan pa rin mag-fit sa sistema ni Coach Tim Cohn. Maski sa opensa o sa depensa, napansin natin yan. So, wag na tayong magulat kung Hinebra ay hahanap pa rin ng mga bagong center na makukuha nila. Kaya tignan natin kung ano magiging sitwasyon dito para sa Hinebra kung kukuha pa sila ng panibago. Kung bagi struggle pa rin itong si Isaac Go, hindi na ako magtataka kung susubok nga ang Hinebra na kumuha ng iba pang big men na available. As it is naman, sa tingin ko itong Hinebra okay naman so far ang nagiging laro nila. Kahit nasabihin natin nag-struggle pero importante siyempre kapag nag-struggle yung mga local, nandiyan si Justin Brownlee para makasiguro na panalo. Kinakailangan nga ba ng San Miguel na magpalit ng import? Nakita natin malakas talaga ito si Jordan Adams, naka 50 puntos nga yan nung game sa Blackwater. Pero tandaan natin, ang Blackwater walang import noon. At ngayong nakaharap niya ito si Justin Brownlee, nakita natin kung ano ginawa ni Brownlee, 51 ang ginawa. Kung titignan natin yung statistics ni Adam, maganda naman talaga. Pero ang tanong dyan, kung ikaw ang San Miguel, itubang si Jordan Adams yan ba yung tipo ng import na kaya ang harapin itong si Brownlee at itong si Ronde Hollis Jefferson at si Alan Durham pagdating ng playoffs? Kaya ba nilang malampasan ang mga teams na yon? O baka itong si Jordan Adams ay yung import na pang sabihin natin eliminations at quarterfinals lang? Yan ngayon ang kinakailangan pag-isipang mabuti nitong San Miguel Beer kung ano ang gagawin nila kay Jordan Adams. So far, maganda naman ang nagiging numbers niya. Decent, decent nga, sabi nila. Pero kung nakalangan, tignan na San Miguel kung ito ba yung import na makapagdadala sa kanila sa next level. Sa tingin kasi ng karamihan, kahit okay yung laro ni Adams, ay baka maghanap ng mas magaling na import na kukuha, ang kukunin ang San Miguel beer. Ito ang titignan, na, ito ang malamang na pinag-aaralan ngayon ni Coach George Gallant. Pagdating naman to sa mga locals, nakita natin naka-perform talaga sila Romeo si CJ Perez pero itong si Motaw Tuwa halos hindi na nagagamit nakita natin yan third quarter na pinasok at para hindi magaganda yung substitution patterns na ginagamit ni Coach George Gallant nakita natin ilang beses ginamit ito si Don Trolliano pang match up kay Brownlee syempre na overpower yan itong si Brownlee at hanggang sa ngayon nakita rin pa rin natin hindi consistent yung performance ng iba nilang players at talagang evident na namimiss nila ito si Marcio Laciter na hindi pa 100%. Kaya sa ngayon, abangan natin kung mayroong pagbabago na magaganap dito sa SMB. Pinatawag ng PBA Commissioner's Office at pinagmulta itong si Danny Indefonso dahil sa comments niya sa Facebook kung saan sinabi ni Lakay na ang gusto raw nila ay maglaro sa isang team na magustong magchampion at hindi ang Northport Batang Pierre. Ang pinag-uusapan kasi dito ay sinagot ni Dani yung mga nagsabi na dapat na raw iban yung anak niya na si David Defonso dahil ayaw pumirma sa Northport. Ang sinabi ni Dani ay ay sabihin mo yan doon sa farm team mo dahil ang gusto namin ay maglaro para sa isang team na gustong mag-champion. Maraming mga fans ang kumampi dito kay Daniel Defonso dahil ang sinasabi lang naman nila kay ay yung katotohanan na meron naman talagang farm teams dito sa PBA. Kaya sa ngayon makikita natin dito Uh, itong PBA pagdating sa mga ganyang bagay ay very sensitive pero uh, kung bagay sabi nga nila pag real talk talaga namang farm team itong Northport Diyan pinagagaling yung mga players para kunin ng SMC nakita natin of course si Jamie Malonzo si si Christian Stan Harding kerjan din alam mo din yan galing sa Northport nung dalhin dito sa Ginebra. kaya of course alam natin si Xavier Lucero maraming players talaga ng Northport ang nanggagaling o binibigay dito sa San Miguel at Barangay Ginebra pati na itong Terra Firma at Blackwater gano'n din. Hindi ito first time na nagkaganyan si Danny I.O. sabihin na natin na incur yung hindi magandang response mula sa mga top bigwigs. Alam natin kaya yan natanggal dati sa SMC. Ayon sa mga reports dahil doon sa sinabi niya na nalungkot siya doon sa pagkatrade kay Danny Sigel at dito kay Olsen Rase at kay Dondon Ontiveros. Dahil dyan, na-trade siya at binitawan ng SMB. Ngayon, ito na naman ang nangyari. Pero maraming fans pa rin ang kumakampi kay Ildefonso dahil sa tingin nila. Totoo naman yung sinasabi niya tungkol dito sa Northport Batang Pier. Kaya abangan natin kung ano pang magiging susunod na reaksyon ng PBA dito. Ipinakita ng Converge Fiber Access kung ano ang kaya nilang gawin talaga pagkatapos nilang talunin itong TNT Tropang Giga dahil sa malaking 4 point scoring nitong si Scotty Hobson. Nakita natin yung 4 point shot talaga. Naging perfect para dito kay Scotty Hobson. At yan ang dahilan kung ba't nanaig sila kontra sa TNT Dropang Giga. So far, kung performance pag-uusapan, maganda itong converge. Pero hindi pa rin natatapos yung kanilang mga binabalak ngayon ng mga trades kung kinakailangan. Dahil talagang mukhang evident para dito sa 5 breakfast na gagawa sila ng paraan para makaabante dito sa PBA. As it is, nakita natin maganda performance nitong Rain or Shine din. At dahil dito na nalo converge, parang nakakaroon ng pag-asa yung mga fans na baka itong mga independent team sa wakas ay mabreak na yung monopoly nitong SMC at MVP group pagdating sa kampiyonato. Siyempre, masyado pang maaga para pag-usapan yan. Pero itong converge mukhang seryoso dito sa pag-build up talaga ng lineup nila. Tandaan natin itong si Justin Baltazar ay hindi pa naglalaro para sa Converge maski na itong si Ben Phillips. Pero sa ngayon pa lang nakita na natin kung ang laki na improvement nila at ibang iba na yung sistema na ginagamit ni Coach Raiko Turuman, Franco Atienza at si Charles Chu. Kaya dito na natin masasabi na itong paglalaro ngayon ng Converge ay maganda to para sa kanila. Ngayon kung pagdating naman dito sa mga trades na balak nila, yan si Jeyo Ambohot nandun pa rin. At isa siya sa mga tinitignan ngayon ng Fiber Excess na pwede nilang ipamigay para makakuha ng additional na scorer. Alam natin maraming teams ang interesado. Tito kay Jeyo ang dahil sa height nito plus pata pa. Kaya sa ngayon masasabi natin na ito si Jeyo ang boho na isa doon sa mga players na pwedeng i-trade ng converge. Kahit na sila ay nanalo ay handa pa rin silang gumawa ng paraan para makasiguro na sila ay isa doon sa mga top team sa PBA. Shoutout kay Joseph Pineda, Archie Bueno at Dalina Family, Joshua Giray, Espejo at Rosales Family, si Edwin Carmona Jr., Ireneo Salangsang, pati na rin si Renzo Martinez, John Mike Winky, si Junjun, Anji, Patpat -Pat at P boy Matas, si Andrea, Alexis at Mitch Bagares, Terdy, Adin, Junjun, Alfonso, Abalaba, Lolito Kakayon, Michael D., Jervin Chris, Romeo Conchada, Juan Solege, Casakino Ducusin, pati na rin si Ireneo Salangsang, Alicia Garcia, Michael D., Anthony Allen Family, si Dexter Domer at ang iba pa nating taga-subaybay.